smash! Ito What po ang a ating smash. commentator. What a space. Commentator. Okay, laban na ito ng mga bagong kain. What a smash. Kasi kanina. Yung ano ko kaya yung nakakain lang. Mamaya kumakita nyo. For number 2, Tina and CJ versus Ella and Chen. Tina and CJ, Ella and Chen. For number 2. Silas pala nga nabak po. For number 2, Tina and CJ, Ella and Chen. Ay, di. Alam mo na naman yung red, ah. Ha? Alam mo na naman yung red. For number 3, Nina. Ansel and Zai versus Vince and Katna. For number 3. Zai. For number 3. Nice one, Tina. Okay, so nasunod na pala natin ito, yung sila pala natin. So, hindi na mag-work yung mga post. After yung mga games, quick break lang para mag-work tayo. Milestones and games. Thank you.
Sorry, sorry. Wala. Paano ba? Like, Madami. pwede ka na magbad ng sapato, pintuan dyan, parang doon sa bahay. Dito sa banyo? Oo. Hindi, dito sa Sa likuan, di ba? I don't know. Ask them. Guys, kung hindi mo set na po kayo po ba yung set nila? Hindi ko mawala pa set ng matches. Thank you. Mayroon yung gusto po. Hindi ko naman tapos lahat yung per day yung tayo group. Thank you. Nalibig mo na ako. Sige, go. Malis ka na. Oo nga, wala na ngayon. Again, available yung port 4 and port 6. Hindi mo siya available. Hampas lupa! Hampas lupa, be! Nagkain na doon. May usok-usok pa doon. Hampas Ginagawa lupa! ko. Okay.
certain games, sport number 3, and 1, 2, and 3, doon po tayo lahat sa gitna for a group picture. Thank you. Ngayon na matapos ng 1, 2, and 3. Nakailan kayo ka? Nakailang games kayo? Uy, uy, uy! Ano yung aking chocolate? Mga 5 pa lang. So, ano pa pala wala na, hindi na siya kumalaw. Tingnan mo siya. Tingnan mo ko, walang dalawan ng nanay mo. Tingnan na to ba yun? Hayop na makahayop. Hayop. Napakahayop. Napakahayop. Hayop ka daw. Papasok pa. Grabe mo. Tumayo ka na lang sa likod. Sabi mo. Parang ayaw mag-effort. Ayaw. Uy, grabe ka. Ano yung isa ka? Cool daw. Ang cool daw. Layo-layo. Uy, si Abby. Baka mahagip ka ng ano. Abi. Say to me. Sa'yo yung try ba? Yung sa akin. Wow. Kinunan ko si CJ. Card si Tinay. Ano yan? Live yun ng ano? Hindi, Live hindi. ng rap. Ano, recorded. Hindi ako admin ng page. Ah, yun. Sino ka admin dun? Si Apo,
Hindi ako sure sila. Lego! Ano daw? Court number 3. Ano? Lego! Last picture. Or 3! Picture ng mga guys. Guys, ba't mukha kayo nalugi? Naantok tayo lahat? Viewers ba naman? Oo, uwi na tayo para matulog. Check out uwi. Okay.